May pabili po, kailangan. Isa kakako, itututunan mo. Pwede yung pa akong pakinggan may pabili din kasipin yun. Pakisabi yung po karera, Merry Christmas. September 1 na po. Ano masasabi ko? Nakalimutan ko na. First time ko pong mag-isa. Kaya kayong bisitas. Pero inyang magaran ko po assumption, nakipamiesta na ako kung kaya kayo. At din po mga kaklase ni Tita Tess, karala po pong inatin po makipamiesta na ako kung kaya ulit po na hindi mag-isa na ako. May garan ko po kasi assumption, kayo po imbaling seminary. Pwede nita talang muli. Inyang anak tao pong malaki, nung atatandaan nyo po. Sasabihan na rin nangyari kaya katamo, bayong madudutod, kailangan wasan mula pa mo rin kaya ka? Hello? Gusto niya po yata manos? Nanong ipapawas daw? Bitis. Papawas daw mo rin bitis ka. Bakit? Nung atatandaan nyo po, inyang anak tao pong malaki, Gusto, andyan malakang sinelas, wari, pula-pulay katindanan. Alam mo, nung makalungkot, yung anak nini na na-experience ito. Ano po yung pamimungan na nini? Cellphone, tablet, iPad. Naman naranasan itang potang sisilip ng makanyan? Hausan na nakarin kay hari mo? Gusto, makantog ka ba? May oras kang minuli. Ay namin po sasabihin ka, bayong pamatutod nga na, bayong pamuntaging pagkiran, manos katamong bitis. At ewarin po tuturudan mo naman po kaya katamo, bayong pamangan, kailangan mo pa manos? Manos ng gamat. Kailangan mo pa manos gamat, kailangan mo mamangan, gusto nga gamat. Kaya kung amingan mo kaya kayo, mas kurin mo yung mamangan ng gamat, lalo din kamating kapang pilpilan. Ang ano bebe, o pangaslam, gusto mga karano, o kailangan tamang manos gamat, siyempre, marinag na po rin gamat kamo Ingalin po niyang COVID, napansinan niyo, inyong gusto yung COVID, gusto din ang alcohol tamo. Kasi sasabihin daw, eto nga naman na nung kaya kamaranat piling party, biglatawan tamo, gamat tamo. Inamin dapat kailangan tamang manos gamat. Kutang po kaya kayo, ating matsura ng manos tamong gamat, gustong bayong tamong mga. Adik po, wala. Siyempre, kasating pining manos ng gamat Ubat, hindi kaya natamong ibanghelyong din daw. Nung pinapakiramdaman niya yung masalese, sasabihan ng kung San Marcos kaya katamo. Ating po ang Pariseos, ang popang escribas, levitan ni Jesus, sinitada na, ganang makanyan, O Lord, ganang makanyan, o ba't din yung alagad mo, mamangan lang menos gamat. O namangan lang menos gamat, dahil yung Pariseo at din yung escriba. Nalang po sinabi ng Jesus, minipaya ko Jesus kanila. Pero palagay po, din yung Pariseo ang popang escriba, at yung kung matsura niya kang kitang ka ng Jesus. At din wala. Sigurado At then wala. Inuwalip isasabihan tapa mo, wala namang mansura ni pamanos gamat. Huwag lalong kaya kamuha ng Jesus. Anong inabuli ka nila? Bali mo kung anong inabuli ni Jesus, dahil Pariseo at Escriba, ano kasing kagaling din Pariseo, din ni Escriba, na akakit mo itang pamagkamali, dahil ngayon ng tao. Nung kagalingin, palibasa na si Balo din batas, palibasa, tuturo din batas, inyamin mo gustong sitan na rin ayaw ng tao ng pamagkamalila. Anong kagaling? Pero itang sanilidang pamagkamali, naman akakit. Kabundahan mo tuturo nung nakita gusto. Kabundahan mo tuturo nung nakita batas. Pero itabagyayan mo. Nung itang karela mo tuturo. O hindi kayo buisit ng Jesus karela. Bakit sana nung gagawin ka,
nung bibiyayang tingap no